Tatagal sir. Hello, Toto, ha? Wala po eh. Karon pa? Karon pa. This time? Asa yung trabaho? Sa Xiaomi. Asa mo na? Tama dahil. Hello guys, this is Eric Kilot of Vigo City. Dapat ng Mindanao, Philippines, welcome to my channel. Ding! Ano sa ding? Welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan, hello po sa inyo mga, God bless po. Saan sa taba? Labi na good siya, karoon lang nakakita ng video. Maraming salamat, God bless po sa inyo mga hello po. Mayang buntag sir. Ay, punta ko sa'yo. Nalagyan number na ko. Nakita mo sa mong post, God. Mau ba si kung sino pamate? Akong hawak. Oo. Dugay na mo kayo sa lupan. Yung mga pila kadlaw na paminano mo. Dugay na kami. Tuig na ni Kapin. Gidadalal na ko pa. Magsige sa sakit rin sa walang apart. So pala, anto dili. Dili man. Dili lang dito sa wala. Dali o. Hindi na. Pero na kurso din na gyud sa Hawak kawak. yan. Piling apart pa anak. Dali o. Pasaka. At sa pagyo, dosa na diha. Tapos ako ang Baga, ano, wala. wala man noon. Ang dili lang dyan ang apart. Tumatik ako sa side. Di akong pilalo sa rib. Sakit siya. Magsige sa kining mag-bloated. Permanente o sabot. Sakit rin. Sige. Bisa may tiil po doon sa sikit rin po. Tuhod, tuhod. Oh. Paminan mo join dili. Murag sa juwin siya. Bro sa join. Sa raman mo tukar-tukar. Saya lang. Pero dili mo sa dito. Uy. Nadyo time ko nga mo kahit sakit siya di mo matamak. Di sakit kay Dre. Mo ba? Pero sa kanang dili ka matulog. Kung matulog wala sakit. Wala man noon. Kanang marumang kuyawan. Ang dili lang yun. Paana Dili dili. nakakog mangga. Dili man noon po. Basta dili siya because may pelvis. Anak ko sa wala. Sakit yun siya. Dili sa ngulngul halang ana. Kung na-time nga mo. Na-times nga. Mulmul kay siya. Mulmul kay. Paminan mo pila kadlaw naman na. Mag-estimate pa nimo nga. Dugay na kayo eh. Kaya kato. Pero wala mahilot o nahilot na. Napahilot ko rin sa una pero wala man diya po Alibyuhan lang. Ni ampol pulan. Mawala siya pero mabalik gyapon. Tapos sa ron na gyapon tusok siya. Kung matulog. Kung matulog lagi apoy kuan Kaya kini liso-liso. lagi apoy burning sensation gyapon sa kuan part. Mapil nimo. May types nga sa ngay murag daghan yung panuot. Sakit na kayo siya dis kung puto-putoy lalo murag mutuso. Manilaim. Kanera man. Kung may bala soban. Sige ikaw rin bala. Sige, basig na kay shout out sir. Shout out sa kung mga kahila kung mahilot. Kanila mo di kay kuan Boss Eric. Sa imong gitrabahoan. Sa mga kahila di ako kabalo pahilot ko. Tumawaan. Wala dili kabalo. Wala kabalo. Si sir, kanto Chiri. Jerry. Ayan. Okay, sakit boss. Masipang sakit niyang hawak ko sa akin. Puhon-puhon, tingog-tingobon sa... Tingog-tingog ba? Tingobon na sa panahon. Tingog mo lang sa panood. Para naman. Para inigilo, taghan na. No? Daghan na ba? Asa yung balayan mo, sir? San Agustin. San Agustin, no? Ayan, hello guys. Shout out sa taga San Agustin, Vigo City. Si Sir Dre akong tabangan mamahayo yung ginapamatay sa Kawasan. Sabi na good sa iyang patang or dapi-dapi na napita, yung musakan na, no? Dugay na daw niyang pamatay, no? Wagin mamahayo, no? Babalik siguro, balik dili, anak ra. No, naputo sa iyan to, tabangan na mamahayo si Sir Dre, hindi pa na sa pagkangko. Sa Ginoo, simple, no? Siyempre tayo nga mo do older tabangan na to nga mamaayo ko to sa tumahimo, no? Shout out sa tanan nga nagtrabaho diha sa K-Star Appliance. Manak ang gigamit karon. K-Star. Yung matingala ko saan bagay mapaong. Ako nang mapaong siya, yung pa-video na mapaong. Nya akong giobserbahan, ini-play nimo, hayag man. Mura lang sa mo matuog ba? Okay yung apen. Normal raman na. Ano ko? Murag mo relax yung screen kay para dili kay siya mag-init ba. Kung siguro nang gikumpuan na kung na-pull down mo kung siya. Cool down siya pa dili kayo Nag-obserban ako ang video, mura. Wala mausab. Sige ka po record. O record niya po siya. Sige na mo mamalit og mga cellphone or installment nala sa K-Star Appliance Vigo City. Ayan.
So, ya shout out po no, pangana sa no. Oo. Relax siya. Relax yung screen. Screen ready ay, pero ang video pa dayon. Padayon na siya. No, ya shout out sa kong top 5 countries viewers, Saudi Arabia, India, United States, Indonesia, Philippines. Siyempre, nandun salamat ang mga Pilipinas. Kung sa lahat ng mga OFW, kung karoon na po kita nga video guys, no, please subscribe lang niya. I-click lang yung notification bell para updated ka, no, sa mga gina-upload na kung matagadlaw. Comment, like, and share po yung video niya. Kung na kayo mga pangutana, comment lang, no, kung nakipangutan na kabayan sa informatis bawasan, no, nga hantod ka ron, wala gyapon mamaayo. No, so daw lang dire kung bisig dol ka o labi na jud tong viewers na ko nga mga stroke, mild stroke, paralisado, mga hubakon dool sa kodre guys. Masin makatabang ta sa inyo ha, no. So kanang mo kay friends ako adto na sa Facebook, Eric Kilot ang traditional. So ayan guys, so shout out sa lahat ng masuki na to. So ayan, so maghilot na ko. So tanawan nyo ni guys, no, niya na po ko'y part 2 ani. So okay, so ready na mo. So please subscribe po, ayan. Sige, so na po. Wala na tinaod. Masa kakakot ko? Hindi man. Masa habat ko na sligo. Nang mapuntag lang. Sao na? Mataon na. Kanang basketball baron, balipo, kanang ikon pasingon, ligo hapon. Ano mo ko naguli ko kapon niya? Hindi. Buntag lang. Buntag lang. Pagkakot ko. Nakitang ako ko. Makulit ko. Sana ko bilang oras. Sunod na murong dito, ugay na doon sa mga Tapi usahay time dali ako. Tutok na sa mga. ano na tusok. Kasi sa anak, ako na nga. Iwi na ako nilakwan. Ano ba? Oh, mag-iso na ako tulad lagi. Isang kiyot. Oh, na matulay ba? Hindi ako hawak. Matulog, dislocate ka. Pabili na kita yun. Ano diyan sa Philippines? Nakita mo ganin mo. Adugay na ko na. Bye-bye siya. Ano ba? Hindi ko palukar gid ba? Tungod sa isi ba? Lugaran diyan na pagsakit na jud kayo.
Wala yun na lang yan. Oo. Ako yung gigayunan para mukha na yun. Oh, good. Ay, banday, Ayaw ba na? agod nga naman, good. Lahit na iba. Sakay na kami sa. Pero ganun. Ito. Ilang hinaya o. Kumuha na ito. Balik na ito. Ay, sa kilay. Siya kilay. Umalit sa kilay. Ano sa ano niyo? Log. Gawin ang tatuan? Ay, itlog. Sige na naman ito. Boiled egg ba kilaw? Pag dili boiled egg, pancit kanto ng boiled egg. Di naman kay... Hindi ako yung hotline. Huwag doon na gina. Kaya pag musabay si rin niya magsalo kay Lord si Paminahon. Hindi kay maluto ang boiled egg do. Ha? Ha? Lugay maluto. Lugay na sa musiga, di. Kuba na, di. Dili musiga. Oo, kaya yun. Ay, dikit lang yun. Parang cellphone mang minimang oro ba? First things first, I'ma see. Oh my word inside my head. I'm tired of and tired. Oh my weather things better. Ooh, the weather things better. Ooh. Hindi mo ang mo. Then ako tatawa ni mo din. Ready? Seka! Seka! Word English and skin din. Hindi ko gusto ko nag-English. Sorry, ay. Ay, grago. Wala nga, Aida. Lagot ko kayo mong cellphone daw. Ding, pinakot anak ding skills mo, wakay di ka hawd mo, hindi ka kapiling. Alam ko ba ka na di ka hawd din ka sa bukay. Ikaw ginukontrol anak din. So, heart you. Heart to ha, delete pa.
Nanonood din ako ng ninja o. Matang bata. Sabalay na ko ka. Practice ka. Pag ginaral. Paak sa damigas mo. Paak sa damigas. Damay kayo. Diyan na yung gatas Milo. Ding. Gatas ni Milo. Gatas na pana or Milo? Gatas Milo. Oh, no, hindi siya ubos. Yung bag-uno ni din ko. Bag-uno ni ko. Uy! Sina. Ay, pakati, papi kasi hindi na ko. Pagkaon na na, kakay makuha na na. Bag-uno na natin. Wala, hindi TikTok. Oo. Ang kutsara nimo. Ito ka na nito. Dora di ulo. Kamay. Let's chop natin dito. Makatanaw lang ka yun. Makatanaw lang ko. Di pa kamay, no? Ano bubo sa ay? Di pa kamubog. Sauyay. Kani guys, first pa man imong milot na kuha. Kani dire para masayod ka mo ni balay-balay sa uric acid, kani balay sa sugar. Ay kalimot ha? Balay-balay sa uric acid, kani sugar. So kani uric acid dire natin ang sigarilyo inom. Kani dire sugar na ang soft drinks, kape, juice, ha? Abang ko na mo kita sa ino. Kani dire nimo, sinutuga na. Caldero? Uy, nakakangkot. Kani osteoarthritis na ha. Kamay. Ano ko lalaki? Lalaki, budas na mo din. Kalat lang ba?
ko ding. Tawa ding na trawan. Tawa yung lulo. Tawa. Pero yun. Kaon ako, Milo. Kaon ako. Wala na may, wala na tanong. Wala na kayo, lugaw ko. Hindi ko po. Ano may gawin? Nagulong na. Gusto ko tiil mo. Tugnaw.
dugay kung kubot pula hindi mo. Wala ba? Ano grabe pa naman na? Ang kawan ba dyan at yung lisod na gabi lihok, likod? Ano ba yung sakit na gabi lihok mo eh? Yung sulot ko, garam na ko. Singot ka, yung sulot dito ka kalipod. Umugas yan. Mo, naglaman. Okay ang aircon, kung dili ka singot. Sulot. Hindi ka singot. Filled. Ang sulot ka sa aircon. Uga. Natigom na siya, madugot. Ano nga ito sakit ng lawas? Wala matulhago. Hindi ka ko na hirap lingkod. Ano, nagsakit ng lawas na lang ako. Kung dili, ang singot na uga. Grabe ito ba nung sabi mo? Mura mo, kulitas mo buto-buto mo ba? Ang laging pamangat na may kung apitan ng hawa. Ang ito mo, magpanak, magpapas. Ano ba ito yung masyadong ko? Hindi lang ito wala. Nagagrabe na. Kasi lang yung hawa yun. Sabi na kita mo sa punta. Yung hawa. Balik na mo. Ano ba po? Nah, yang kah ya? Ya? Wala ka pre. Tahu dia kan? Ada ba? Pulis na yung bata. Ano na sa Ano sa malikaw ano? Sobat hampon na. pinsan? Tidak malita. Sunod sa malita niya. Mula ka na. Pansit. Sige na lang. Eh, nung doon mga nagkilat sa kung alin, kaya nabigay sa bata ko. Breastfeeding ba? Nung doon magandang sa ibang boss. Daw siya pinaan daw na. Buwang, feeding. Ada dia. Oh, mula nga matay na, di kaya kayo sa'yo. Uli ka, hindi ko na siya ginahilot siya, nakibinabatik. Nakislit pa kayo ng gusto. Yung matod siya, connection na sa gusto. Mau. Kung maulian, magkukabot, kasi ito bakit nakiyaan ka, siya na gusto. Ano dia dito ni? Ano dia ito baba? Ay na rin ang mga kanala ko dito. Bisa din. Ada rin yung sana ako doon, pahilap doon. Pahilap, anak ko yung chok na. Ano din sa babae dito na naiganggan. Pahilap na yung bana. Bisa dito yung bana. Anong gayong gawas na? Lagi, taga-libo. Ito lang doon natin. Ano rin, ano yung banner rin? Sige na, reklamo sa ikot. Ikot, hawak ka na ba? Ano dong, bukadil ikot. Pag mawalang sakit, makalimot.
Kaya tukar na po na nag-relax. Pacquiao. Balik na po. Nabalik na po. Nabalik po. Kuha lang. Gigutom mangod ko mangkli. Sigara gikag mataron mang. Gigutom bilak ko mga. Kasi lang. Thank you. Ano, pwede kang gagawin. Nasingot. Thank you, ma'am. Guys, sige na. Ya. Wala ka lang. Ang pag-nabak din sa dere. Tungkol lang social media. Wala kang social media na. Wag ko ka mga na. Wag ko kay bayad na. Wag may bayad. Post lang mo na. Mura ka mga bigay. Post ang birthday. Mura mo na. Napagtanaw niya. Mauyon di. Asam di. Maagi na. Asam mo din yun. Abot yan mo. Depan. Lagi kayo na mo. Tungkol lang sa social media. Ano naman. Kaya nung likod po na yun. Likod ang tuhod. Likod ang tuhod. Baga na ganun. Ano man. Nabili sa kaana, inig-ana ko. Skip yung nadugay. Kita mo sa social media. Ado o yung sa social media. Ay pa man. Manamang gud mga para gud nang makita mo gud ang video. Sige kay tanaw maminaw kasi istorya ba no? Yung kori-kori naman. Regala ko ba no? Dagkong po kayo. Tana ba sa panay ko yung gisulti. Mao mo ganang may testimonya kay para ganit ta. Siyempre ang viewers, upang ang siya. Ano? Ganang istoryahan nila ba? Dili na planted na. Nalain man. Makabang na nagbayad na tanang interview mo. Hindi mo na. Kumon na siya nga pwede ni mo na ko na mutako na nga kumon. Mag-general na na. Puhon pa. Kumon na din nga. Kumon na lang i-repair. Daan. May pagkabot sa edad. Anak. Kumong-kumong mo yun. Ano rin ko ulo? Sa una. Yung tingala kang ano na ay nagulang. Kahi. Ano na yung pangutana niya, no? Ayo, sa tingala, ano mang dapat ma-challenge ka. Mas gulang ko yung anak ko. Ano man mo lakaw? Muna, makpan ka ba, no? Muna inuhang ka ngayon, no? Naibog ka. Ito, ibugan mo doon.